Nakasusunod lang. Kanya na lang. Ka-open sa nato siya. Tingnan namin parcel. Langga kayo parcel. Pa-open na lang langga. Langga langga. Langga, dali ka langga. Hindi, para sa happy birthday! Sa manghot. Happy birthday! Langga, kabalo ko kung kinsay nagpadala. Ayaw tapunin mong naong. Sayo ka pa. Wow! Nagasayaw si sir. Birthday sa imo, so I hope na mas maging mas maging obedient ka sa imong family and sa imo, labi na sa imong mother, and always remember na kanang bisag layo man imong mama, pero kanang wala pa kanya ginapasagdan, and we are all here for you, kay we love you man. So happy birthday, Kate. Hi Kate, happy birthday. I wish you all the best. Kapalo mo nag-away na kayo kay Gahin kay Kaguno, pero hindi nyo hindi na ka mag-ilahin ko. Happy birthday! Ayaw bili. Ayaw lang sa your family at sila. Hi kids, happy birthday! I wish you all the best. Gitawat! Gitawat! We feel with the donation that you give. Hi, Kate. Bless you. Yes, life is hard now. Sige lang, kaya na natin. Dili man siya enet na. You know, the best this time to offer since you are in legal age now, no?
buhatag. Tama na lang sa kinabuhi. Please think twice, not twice, thrice, a million times. One decision can change a thing. It could either be break you or make you. Alright, message ako sa mga happy birthday. I pray na usama hindi ko na nalilipid sa life. Utan ka na ate, ano kay Mangdon, and si my mother. And ako yung birthday, at si mga always believe na ang Ginoo is nakakalunay sa mga kasi pag mawala lang talaga tao sa kalibutan, the Lord will always be there. And as your second mother and your second father, we will always be here for you. Yay! Happy birthday! Palakpakan natin si Kim. Okay, message ni Mom. Oh, langga ang message ni Mama, ang surprise gikan kay Mama. Kamu na lang daw magbasa sa iyang message na para sa inyong duha sa imong manghod. Happy birthday po. Duha sila. Si Glycel. O mag-blow sa tag. Candle. Kantahan na to sila happy birthday. Happy birthday to you. Dira ka lang, dira ka sa birthday to you. Happy birthday. Sige lang ka. Make a wish and blow your candle. Happy birthday to you. Lang ka. Blow candle, blow. Yay! Talaktakan natin sila. Unsay message sa mama o sa mga classmate? Message sa niya sa iyang mama. Dire sa message. Message mo sa imong mama. Mama, wala dyan ko nag-explain siya. Kaya ikon niya, dili na lang daw sa may maganda. Next na lang daw. Thank you guys ako mama. I love you. Wow, ikaw lang nga. Ay, namutula ka lagi lang dito. Ilang kids na sinalihan ko. Ano sa ingon kay mama? Thank you. Okay, sa mga classmate o kay teacher? Picture. Agad niya go. Thank you, ma'am. Tanaman dali, Classmate, thank you. Okay, palakpakan natin sila. Happy birthday. Walang inang matitiis ang isang anak. Ika'y dakila at higit ka sa lahat. Ang awit na ito ay alay ko sa'yo. Ang himig at titig at pag-ibig